I know that you have learned, no, from your from your previous class, that in order for us to perform analytics, we need to prepare the data first. No? We have to prepare the data. Okay. So very simple, ang initial class ng example. Okay. So data preparation, can you see my presentation? Hindi, it's not presentation, rather it is a notebook. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. So extract and read data with pandas before data can be analyzed. So it must be imported or extracted. Okay. So we already know, we have already discussed about Panda, right? So ang Panda class is a library in which makabasa siya sa data. Okay. So in the example below, we show how to import data using pandas in Python. And we use the read_CSV function to import CSV file with the health data. So example, na-run na ito nga kwan. Control Enter lang ko class. Ito natin diri ha, this is a text file, this is a code. I'm using a local notebook, Jupyter notebook. So, ang aton code class, hindi natin paglipatan, simple lang, no? Import pandas as PD. Okay? So, nga naman class na wala na kita nag-run liwat, wala na kita nag-install sang pandas, it is because it is already in our ara na siya sa aton nga Conda or Anaconda. So kung wala na siya class, kung mano-mano kita code, we need to insert. So for example, kabalo ka mo ni magpababaw. Ari, no? Click na to, yung pababaw ni siya. So pip install pandas. I'm not so sure if it's going to run in here. Malaman na siya karon na satisfied na. So see, so already satisfied using sang Conda 3 naton or Anaconda. So it is not necessary to install every time. Kakasunta lang ni siya ton code. So what I'm trying to show you is you have to understand that if before you are going to use import the pandas as PD, you need to install Panda on your computer. Okay? But since we install the Anaconda, which is nag-host siya sa lain-lain nga mga libraries, we don't need this one. So, pwede na siya ikakason. Okay? So, import pandas as PD itself, it will run. Okay? So, health_data is equal PD.read CSV. Ang this one class, this is our health data. So, pwede ta ni siya ma-change actually. This is just kind of variable, kumbaga. This is flexible. Pwede ta ni siya ma-change. Whatever name. Okay, so PD, so maaari gid ni siya, no? Append nato ni. Kay pandas ni siya yung code. So, that read_CSV function, that's why may close and open parentheses or open and close. Then we have to look for that data.csv, in which this is a CSV file located here. Okay? Kung diin nag-reside ang imo data prep nga ni nga file, ang data prep ko class, file name ni, and this is located also, they are in the same directory. Kung mag-change kita sa directory sa data, halimbawa, try ko lang class ha. We will try to change the at natin
So, you see, it will still work, no? Basta sa insakto kita nga directory. Kaya move ko siya sa isa ka folder, na yung data.csv. So, but silingon kwaon niya nga file. Isa ka folder nga data, then data.csv, which is here. Okay. So, sulod this in class, actually, this is an Excel file. When we say CSV, this is like a spreadsheet file. Okay, so amo ni siya ang iya nga sulod. Yeah. Okay. Okay, any question before we proceed? Wala man? No, ma'am. Okay. Of course, header 0, may separator kita, no? Ang magbasa ni siya ya class, akong baga mag-display siya ya diri. Okay? So, nag-start siya sa 0, ari, amo ni, gina-create niya ni. Okay? Kay ang aton nga CSV file, wala sang amo ni. Pero may ara siya yung duration. Okay? So, nag-assign sa 0 and then nag-increment ang value. Then, may separator siya. Okay? So, ari. So, what if B wala ni siya separator? We'll try if it's going to run. Interrupt. Start na. Okay, so amo na siya ang wala sang separator. So kung butangan naton, wala man changes. Start na lang. Okay, so may gamay siya nga space May gatag na siya space. So i-print niya ang data. Okay, i-call niya ni class. So syempre this is kumaga this is a variable nga mag-hold sang value sang ginbasa niya. Okay? So this is a tandaan ta niya class amo siya ang syntax. So read underscore CSV, the file that we're going to read. We have to put kung gusto natin may counter or may index, we have to put header value here. So pwede man kita ka-change. Okay? So sa dira siya ma-change index value. So putang na natin sa aton na 0. Okay, and then may separator siya. Dayon, of course, to print. So print and then ang aton na nag-hold sa value naton. So print health underscore data. So amo na siya class magbasa using sang pandas. Ng halimbawa, CSV file or probably pwede man kita ka data dictionary nga file. Okay, but usually nagka-partner man ini siya kung magpandas abig, nagka-partner siya sa CSV file or other file type. Okay, so ari gi-enter niya lang ni class, no? Ay tungod mahaba na, no? Nag-new line lang siya. Okay, so explain import pandas library. So we did name the data frame as health. So ang data frame naton pwede kita di kabutang sang comment, no? Health underscore data is the data frame name. Okay. Then display the data in tabular name form. Okay. Header 0 means that the header of the variable name are to be found in the first column. Note 0 means that the Python first row. Again, note that 0 means the first row in Python. So if kung
kung mag-change naman kita class ng butang na nga 1, so nag-start sa isa ikadua. Dili siya nag-start sa 0. So hindi siya nami, no? Dili kita kay amo siya ang unang data, first data value. Okay? Here, this means that it is used to separate between values, as I've said. So butangan niya diri sang separator. This is because you are using the file.csv, separated values. Excuse me. Okay. Question? Tapos lang, no? Pwede tama sa ulo. Tapos sa subong stage, tapos siya. Tip, no? If you have a large CSV file, you can use the head function to only show the first top 5 rows. So kung damo-damo abi na CSV file, damo-damo isunod. So as of now, no, pilam lang tayaton ka line, there is 12 rows. So gamay lang man siya. So if you want to waon lang ang first top rows, so we can have dugang lang kita, no, sang wala diri ako. Let's try to run this one. Ari, butangan naton head. So, kaina, i-run naton. Pwede ni siya i-click naton direkta diya, class. Okay, how? Hindi niya makita. Sorry. Okay. So, ang obra ho naman diya naton, class, dugal kita sang .head na function. Ari. Okay. So, butangan ka comment, no? .head function show the first 5 rows. Okay? So, yung cut niya lang, no? Okay, data cleaning. So assuming, no, mabasa na naton ang aton nga CSV file using, of course, the nga function read_csv. Okay? So, muna siya. And then, we are now going to clean. So, ano itsura ka data? Tahaw. So, syempre, magamon siya may mga kumbaga null value. Okay? So, as explained, basahon ta lang, no? Hindi ta papangunahan ang aton resources or aton nga guide. Okay. Look at the imported data. So, as you can see, the data are dirty. Dirty ko, no? Term lang na, class. With the wrong or unregistered value. Wrongly or unregistered value. So, i-run ta ni siya. Run. So, ang function nga iniya, class, ginadrop niya ang NA. Okay? So, there are some blank fields. Sumali ito kaina. May mga blank na fields. May NA ito bala. Average polls of 9,000 is not possible. Okay? As you can see, may ari siya nga 9,000 nga value in which out of range siya sang maximum polls patay ka na ni. Okay? And so, the observation of max polls is denoted by AF. Okay, may AF pag hindi nga value. Ari. Okay? Which does not make sense. So, we must clean the data in order to perform the analysis. So, I think this one should come up, no? So, yun, sa babang. Para. And so, we have to run this data. Okay? Gamitan natin siya, class, sa ginatawag nga drop NA, ang not applicable. Okay? So, health data, drop NA, halin sa axis 0, okay, in place
true. Okay? And print naton liwat. Excuse me. So, hindi naton ina siya paglipatan niya class nga part. Okay? If we are going to clean sa mga unnecessary data. Okay? So, i-check ana ni ma'am nyo kung ano ang insakto nga term. So, this one, okay. It's not copy, but it is mark down. Okay, mark down. Di man heading. Edit tare. Okay. So, din ano yan yun? Din convert yan sa heading. Hindi manami. Okay, so we can use the drop down NA or drop NA function to remove the NAs. So access 0 means that we want to remove all the rows that has NA value. So ginkuha naton class, so ira naton. Okay, so wala na to ang mga hindi insaktong value. Okay, so that is how we are kumbaga kung amo na siya class kung paano kita mag clean sang data. Okay? And so now, basta gamitan lang sa naton class sang dot drop in A. So we have to specify din kita ma-start. Okay? So access 0 means that we want to remove all rows that have NA values. So sa NA nga na class tanan na remove naton, including ang 9,000, ang NAN kag ang FAN. Okay? So na-remove naton na siya using that function. So we must not forget that data health underscore data dot drop NA. And because it is function, so we have to put open parentheses, the access condition, access must start, then in place is equal to true, then close. Okay, data categories. So data can be split into 3 categories. So of course, numerical contains numerical values, can be divided into category. The discrete number are counted as whole. Example, you cannot have trained 2.5 session, it is either 2 or 3. Okay? So kung baga for discrete, this is fixed ano siya class real number, kung baga wala siya sang decimal. Ang continuous naman nga number can be infinite precision. For example, you can sleep for 7 hours, 30 minutes, 20 seconds. So, or 7.533 hours. So, balaan mo kisa hindi na pwede shortcuton mo. Continuous is more defined or it is more accurate, no, kumpara sa mga discrete value. Kahit hindi tanan, halimbawa maghambal kabi if you are counting a person, hindi ka man maghambal nga 7.5, may pila sa lang kabilog sa 7.5, di may utod nga isa, no? If we are counting siya, no? Kung continuous siya, kung maghambal ta bang time, so may ara siya nga segundo, may ara siya nga minuto. Okay? Or so we must know kung diin ang mas applicable. Do we have to make it the value is discrete or continuous? That is under numerical data category.
For categorical, contains value that cannot be measured up against each other. Example, a color or a type of training. So, diba, because it is number. Okay. Pero sa una, class na learn na nato, no? Or I don't know, lagi, no? Pero may ara na siya nga, ano to kung na-learn nyo na, no? Probably wala na ma-discuss sa inyo before. Ang mga fuzzy inference or mga fuzzy logic. Okay? In which, pwede niya i-convert sa vector value ang mga text, no? Like for example, mabay siya nga type of training, no? Pwede niya ma-vectorize na. Hindi nga literal nga i-convert niya sa number, kundi nga, for example, ang iya bala nga ano tawag na, level of, no? Training, halimbawa, 1, 2, 3, 4. Okay, taga niya vector value. 1 stands for what? So, may description. Okay. No, may ara ang halimbawa, training for basic, intermediate, ano pa much more complex, no? And so forth. So, ordinal naman class contains categorical data that can be measured up against each other. So, examples, call grades, no? Where A is better than B and so on by knowing. Okay, so it has to be by some period. Okay, sorry, enter. Okay, by knowing the type of your data, you will be able to know. Basta may nagasulod pa class. Wala na. Inukita. By knowing the type of your data, you will be able to know what technique, no, to use when analyzing them. So, syempre, tandaan, what? We have data categories, numerical, categorical. Ang categorical, amo na, hindi siya pwede ma-measure up against each other because, amo na, hindi siya ma-measure, hindi siya ma-compare. Okay? And ordinal, pwede natin siya ma-compare each other. Like, for example, mga grade, nga ang value is like excellent. Kasi for example, moderate, moderately, sa statistics wala class, na amo na siya ordinal, ina siya when we compare, no? Good, very good, mga satisfied, not satisfied, no? Ordinal, ina siya. Kay tungod, ma-compare natin. Ay, sa kag-isa na, may value siya. Okay. So now we know the data categories. Let's move data types. So we can use info function to list the data type within our data set. So, ano hambal niya? Okay. Info function will show the data types within our data sets, of course, no? So, out of our data, ang data natin nga ni sa babaw, okay, ano ang iya nga mga data types? So, may data category kita, may data type kita, so i-run natin, control enter. Class data frame.core, frame data frame. Pakita niya na ang class, ang data info, ang information about sa data natin. So, data frame ang pag-explain niya, no? This is a class data pandas, no? And then, and 64 index, there is a 10 entries, 0 to 12. Okay? So, 10 entries pa gid kita.
total of 10 kita. Why you can count ang first? 1, 12. Dayon, we have the 6 columns. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, diri na siya ga-start class. Wala niya, hindi ni siya ang aton nga diri nga value is not being counted. Kay ginabutang lang nato ni siya, no, ang header. Okay. And then, excuse me, column name naton, we have duration, average pulse, maximum pulse, calorie burnage, hours, our works, or hours underscore work, our sleep. So, tapos, null, dahil lang. I think after cleaning na siya, Abby, that's why nag-count siya sa muna. 1, 2, 3, 4, 5. 10 gid man class. Excuse me. Kanta ni Biliwat, daw gin-drop niya ang ano ba itawag na, pinang-drop niya ang rows nga may NA. Pila ka bilog gin-drop niya? 1, 2, 3. Number 5 gin-drop niya man. 1, 2, 3. 3 columns. 3 rows. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. May basi para riyo lang ni sila. Check ko liwat ka sa 1, 2, 3. So, nagbuhin kita sa rows class gali, no? So, dapat may ara kitang 13. Supposedly. So, minus 3 kita. That's why natingala ko nga 10 entries na lang kita. This is the basis, no? After dropping, no? Nag-drop kita sang, ano nga itawag na? Sang 3 columns because of the not applicable values. Tapos natin clean. Okay? So, we have 10 entries. So, count natin, 10 gid man siya, count ni ma'am nyo. Null. But silingon, tanan ni siya may value. So, the first is integer type. No? Okay, integer type bala ang first. No, inject ko. So, may error ang float. Duration is integer. It's because wala siya sang point something. Ang float 64, may ara siya. Object. Ang calorie burnage and work hours. Object. Calorie burnage. Work hours. Calorie burnage. Again, ano yan ni class? Okay. So, object ang pag-identify niya sang calorie burnage. This is our calorie burnage kag work hours. So, wala siya sang, hindi siya sang float kasi syempre wala siya sang decimal value. Okay? And ang sleep hours naton is float. Okay? So, amo na siya ang information about sa aton nga data class. So, data types, we have tatlo ka float, isa ka integer, object type is 2. Okay? Memory usage na 560 point plus bytes and none. So, amo ni siya ang pag-display sa aton nga data type or date info natin class. So, if we want to get the data types, we just have to print data frame name dot info. Okay? Info function. So, that will display the data types and the other information about our data frame. So, we see that this data set has 2 different data types. So, actually, hindi 2, no? May isa pa. Okay? Because naka-include kita sa isa ka column, which is the duration. Okay? So, may isa kita ka integer. So, we can choose object to calculate and perform analysis here. Okay. We must convert the data type object to number.
with decimal in Python. We can use as type function. Okay, why itong italic? Na lang. Try ko class I'm idiot. Kung kaya. Wala siya yung diri mo. Kay dito sa akon sa isa bala sa collab may ara siya nga tawag ni. May ara siya nga mga pwede mo siya yung mga italic. May taas mo ka italic. Split. Shit. Okay. Wala, no? Wala niyang available. Sige na lang. Control enter nyo malagyapon class. So, may isa diri ka. And 64. Okay. So, we cannot use the object to calculate, no? Kami isa, may duwa kita diri, no? May duwa kita ka ano ka tawag na, ka data type in which, ano siya, naka-object. Kung object, hindi pwede, kuno class. Kaya nga naman, it is, ang object is like, kung ang float, ari pa siya sa maano siya, sa kung lang tawag natin sa category, ano siya? Ano float class? Continuous, no? Ang integer is discrete. Ang object, kaya hindi siya pwede ma-compare sa categorical siya na full. Okay? So, hindi siya pwede sila ma-compare. Okay? So, hambal niya, no? We are going to convert the average poles and max poles into data type float 64. Dahil lang. Check naton kaya daw hindi amo calorie burnage aton diya nga ano ng object. So si calorie burnage aton sa ilohon. Okay? Si calorie burnage. Sino pagid ang type naton? Object type naton si hours work. All. Okay. So as you can see, wala na si calorie burnage. Ang sa akon niya class nga rin note ta change naton ni siya kay probably ang error ko is ang pag-type ko na di sa Excel. Wala ko ano ganit tawag na. Some of them ari na change na ni siya, no? Ang data type niya bla. Pwede ta ni siya ma-format sen. Sorry. Excuse. Ari, so hindi siya number, no? Probably ano siya ang iban hindi siya number. Okay? So hindi na nato pintrahan data type naton kay na process na nato na. Okay, so i-change nato ni siya sa calorie burnage work hours. Work hours and calorie burnage. So din nakuha na ni ma'am nyo. Pwede rin na siya klaso pag run naton kay inabla. Pag run naton, amo na yung na-identify. Okay? Calorie burnage and work hours. Amo na siya ang object type. Object ang iya nga data type. So, ang niya, hindi na siya naton karong mo compare kay lain sila sang hindi siya ng numeric value. So, but silingon, if ara sa gamiton siya as training set or gamiton naton siya as value, hindi na siya naton ma-compare sa iban kay ang iban niya naka-float kag naka-integer. So, mismatch ang aton na data type. So, we must convert them into as float man. So, ang butang natin nga code, of course, we have to specify, no? Our data frame, name, health underscore data. So, specify natin kung ano ina siya. So, this one would represent the row class.
subutangan naton sang pare nga ano ba itag ni? Ano ba tawag si Niklas? Brace? Ano man? Hindi ba siya curly brace? Bracket, ma'am. Okay, sorry. Bracket, tama? Okay. So, bracket ini siya when we are reading the column. Okay? So, column name ini siya, no? So, calorie burnage. So, dili na siya nato makita, no? So, this is our column. Is equals to health underscore data. So, i-convert lang natin siya. So, kay subong, ang aton nga data type is object. I-convert lang siya natin as type float. Okay? Float. Again, float. So, kaya pwede man siya natin mag-convert as integer. Okay? So, ginbalik mo, ma'am, no? Ario. Na. Okay? Calorie burnage natin is N32. So, butala siya natin sa float. Okay. So, ara. So, float na. So, same with work hours, kada identify natin siya class as object man, so convert na siya natin. So, ano ang kuha natin? Take away natin as type function to convert the current data type. Okay. Hintay lang. Check ko ano eh. Okay, so i-change natin siya. So, nag-float na siya tanan. So, gin-display natin ang data. Okay. Now, the data has only 64 data types, but actually, Ario, integer, hindi ito na yung pagkwao, no? Kaya ang duration, wala mo na. Okay? Wala na siya matter. Analyze the data. So, when we have cleaned the data set, we can start analyzing the data. Excuse me. We can, si ma'am nyo. We can use the describe function in Python to summarize the data. So, ayan ka lang, no? Describe function. Hindi pa ng space, no? Use describe function to summarize. Okay. Gin-summarize na natin ang data class. So, may ari na kita diri nga result. Okay. So, using the .describe function. Okay. So, ang count class, so, then, ang main, standard deviation, minimum, ang percent 25, percent 50, percent 75. So later on, we'll be discussing this one. Kung anong silingon silang percent ka na, and then the maximum. So, game count niya lang class, no? Pila ang count? So there are 10 entries. Are, count is the number of observations. Min is the average value. Okay? And STD or standard deviation, minimum is the lowest value. So our percentile, so 25, 50, and 75 percentile. So explain lang ni later on class. So like, may silingin ni siya, no? And then max is the highest value. Excuse me. So now, may isa-isa na kita ka value diri class.
Makaya na naton ang balanon kung ano ang sa isa ka column ang tawag ni sa isa ka value naton we can have pila ka maximum no. Sa duration anong maximum, ang sa average pulse anong maximum, okay? Ano ang maximum sa pulse, ano ang minimum 0, ano ang sa average pulse 30, anong minimum 80. Okay? Yung standard deviation and mean is the average kada column. Okay? So, we have 5.40 for minimum. Sa isa ni ka-column, class ha, silingon, sa halimbawa, sa average pulse, sa kabilugan, ano ang mean niya. Okay? So, syempre, ang mean niya sumahon naton ang amon ni kagkwaon. So, ang average niya. Okay? So, amo na siya ang pagpakita diri. Okay? Ang maximum as well. So, amo lang na siya ka-simple class, ang data preparation. Okay? It will be complex class kung magasubong ma-imagine naton nga simple ma lang siya gali ma'am. Okay? Hindi siya budlay obrahon, pero syempre as we go along kung dako na ang aton data, tira na kita kung ma-complex na siya. Okay? Kung lain-lain nga data type, lain pagid akong baga subong ka makita naton average pulse, max pulse, calorie burnage, hours work. Though they can imagine the relationship between them because pila man lang ka column ang aton nga ginano 6 columns man lang. So mahapos ina siya iintindihon. Pero kung if you're talking big data or if you're talking lots of data, so medyo magamo man mag-prepare sang data. Okay? But of course, automation, no? Gina-automate man naton. We can create program to analyze them faster. Okay? So, any question, class? May pamangkot? Anything? No, ma'am. Okay. Ma'am, pwede mo siya mabalik sa, sa mababaw, gid. Ang sa read pa lang ang function, ma'am. Read, are. May ang taon lang ko, ma'am, kung, okay. Sige. Class, wala gid ka mo niya sang foundation about sa amo ni nga klase. Kaya bala mo kung say, I think they have the data preparation na klase before. To pareho mo lang kamo ng class mo, although ang inyo ang code nyo ay sa mga IT amo ni the science track. Ila they have their own data science track as well. Pero ang ilaya daw may ara sila na iyang stages mo. Inyo tinyo daw. Ma'am, duhapyaw lang. Hindi kita na coordinated ang inyo class, no? Daw lain-lain. Daw anong inyo dito? Lain, ma'am. Ang inyo data preparation, Excel lang man, no? Oo, ma'am. Sa previous nga mga tudlo sa amon, mostly. Pero ginpaintindi man sa inyo kung paano, di ba? We avoid null value, mga munabi. If we are using, kaling kayo basic ginagamitan, yun lang man abis ang SQL or the relational database lang pagdalablaw. Okay, so muna siya yung class pandas. Pandas pa lang nagamit na diri. So, read underscore CSV. Tapos, ang ari naman is we can use the .head function to show the first row only. And then, drop NA to drop the not applicable or mga values ba lang nga do wala na sa hindi na siya mo, no? Kaya man na. Then we have to know the categories, numerical, categorical, ordinal, and of course the data type, no? We can show by showing the .info. So, mas tekid kita di pero may sa aton nga class ang data frame name. Data frame name naton pwede ni saya ma-change, no?
And of course, amo na, kung gusto na to nang i-change yung data type, kung magpareho sila, then we can analyze. So, it will make sense later on, no, in our succeeding topic sa regression. Okay, so if you have no question, class, let's end our discussion here. But I will upload an activity. Ma-upload ako, class, that you are going to... May klase pa kamo today? Not sure. Sa Not sure, afternoon? ma'am. Okay. I will upload an exercise, quick exercise for data preparation topic. And then you are going to answer or to i-upload nyo, class, ang inyong answer. Deadline is tomorrow. Okay? So, a quick short exercise. So, if you have no question, class, I will prepare a very quick as a activity, and then pangalanan ko siya nga activity, class, ha. Then upload ko subong. And you will work on that. Deadline is tomorrow night. Okay na ta? Para next time, I'm sure enough that you know how to prepare your data. Okay? Okay, ma'am. Okay, sige. So, mamove ko, class, sa BLE. Lang, there are concern, no? May mga nag-chat sa akon. Ma'am, pwede ko sa imo send a Gmail. Okay, I have to make myself clear. Hindi kayo magbaton sa submission sa Gmail. Kaya nga naman, class, matampokan, ina siya sang damo-damo na kung may ginabaton nga email everyday. So, oras hindi mag-check ako na basi ang matabo sa score nyo, wala ka mo score. Okay, kaya wala ko nakita sa VLE. So, ang obrahon ninyo, anong mga common mistake, class, how? Ang common error nyo? Ang sa bala ma'am, ang mag-send bala ma'am sang link ang sa local host na bala ma'am nga sa halin sa Jupyter Notebook nga link. Kung Ariyo. i-open na mo, hindi mo open. Ginadrikta nyo, abi, class, di ba ang instruction ko, you are going to copy and paste the link. Waon nyo ang shareable link. Ang ano, ma'am, Kung ang ibutan, bali, kung ibutan nyo sa papel, sa Word, hindi nyo oo, direct ma'am. na comment, or hindi nyo na i-paste ang link, kay bago init ulo ko, karang nga naman, class, nag-stretch na ang VLE, naglaba-laba. So, Naminaguro nila, ma'am, ano, ang link gina mismo, bala, ma'am, do makapi siya tuod, pero kung i-open siya, hindi. Ano, siguro, dapat, ano nyo siya, i-sync nyo siya sa Google account nyo para mag-ano siya, oo. ma-open siya. Kaya ako, yung problema man to noon na. Pero i-link nyo din siya sa, Google Drive account. Amo nyo niyo, i-upload nyo gina sa Google Drive nyo, di ba? Tama? Gin-upload nyo sa Google Drive nyo. Kung na-upload nyo na sa Google Drive nyo, class, pwede nyo man na kung halimbawa, for example, no, may subong ding example naton, I have another file na ginagamit na data.csv. So, kay tungod need ina siya magparan sa inyong program, you can create a folder. Dayon, butang nyo ang code nyo, kagbutang nyo ang CSV file. Parehas bala siniyo? Yan lang. Stop sharing. Entire screen. Okay. Pareho bala si Niklas, oh. Di ba, ang akon diya, diri ko yan nag-create kay, diri ko na-install ang Anaconda ko. So, nag-create lang ko folder. Tapos, area class, wala ni siya ga-matter, ha, kaya gamit ko lang PyCharm. Pero you can change this one. Wala man din gani sa editor nga default. Pero ano lang ni siya, IPNB nga, nga file. So, hindi lang can change. Subuot silingon sini, kaya may data pa ko.
Okay? Tapos may ara pa kong kwan nga data prep. May ara ko ano sa inyo class. May ara ko tip sa inyo. Gani na. Windows installer. Wala guro di. Sino kabalo class mag-install sang kwan? Sang ay shucks. Facebook. Ano gali ka mo no? May tawag ni phone lang gali no? Phone ang Oh, iba. ma'am, iban, ma'am. Ati, Mostly siguro ang phone. Kung phone, Google Collab lang, no problem. Google Collab ginagamit sang phone lang. Oo, ma'am. Okay, that's correct. Kung if you are using laptop or PC, syempre, maadtugid ka muna class sa inyo nga Gmail account. Okay? Oo, ma'am. Diba? Tapos, adto ko mo dyan sa Google Drive. Syempre, kapihon nyo lang kapihon nyo lang ni ang data nyo kag data prep nyo. Tapos, pinakon nga file na di man. Collab. Notebook. Okay. So, for example lang ha. Or I can create directly sang link na lang para hindi ka mag say exer 1B or karon activity 1. I-drop nyo lang ni class Tapos, paano ka mo magkuha sa shareable links na? Yun itong activity ni ma'am. Are. Tapos, ikuhaon nyo ang share. Kahit kung share nyo lang direct na class, without my name, or without allowing other to access it. So, for example, i-add nyo si ma'am nyo para nga siya lang gid maka-open. Hindi siya pwede kay ako man ang host. Are, ako man So, dahil lang notify niya gali no. Sorry. Diri lang ta class Open ta niyo. Tapos anyone with link. Tapos copy. Or viewer lang ko. Kung gusto niyo ma'am yung pwede mag-edit, i-mo niyo kung editor. Okay. Copy link. Done. Then maadto kita sa inyong activity resources exercise 1. Bawa amo ni ang link. So, kung i-open na ni ma'am yung class, di ba amo ni pa save ko ya sa inyo? Amo ni siya yang i-upload nyo dito. Class mo, hindi ang kapiyo nyo direkta ni, tapos i-upload nyo to direkta. Gaano ko na, hindi ko na namian. Kay ang itsura ka BLE, naga-samo, no? Naga-amo ni itsura ya o or ka mo. Curly. Yung taong tabla submission nyo, bla. Ang iba naga-follow man, ang iba super wala. Okay ni saya no kay may mga submission kamo ya. Ang iban ginaobra man, gina-comment nanda or ginanunda man. Taga idog ni saho kag dito nagida sa piyak kay ti laba-laba ang kwan bay, ang link. Ti amo na hindi ko gusto. So apan si checking, may ara man kamo ya, okay man
Okay, maniwala nyo man yung comment. May iba ni comment na lang or mag-upload sa dabla, link lang in-upload na. Hindi amo na ha. Okay, so para hindi. Okay man inyo exercise 1. Check ang ano ba yung previous. Ara, so may mga submissions man siya. Okay. So ang ari ho, iba na na lang. Sino dya? Sinong may mga likramo para maubra ko subong, ma-revert ko? Sino may Ako, ma'am. Natividad. Ano imo problema? You can turn on your mic. Anong exercise, Exercise 1 or ang activity 1? Anong problema ni Michael? Anong problema mo, Mike? Assignment 1, ma'am. Ano problema ni Michael? Di check to yung assignment. Imukan na ni ma'am mo. I use MS for this project, dropshipping Amazon. Lain ang imong ang ginap. Ne? Programming. Ano-anong mali ni Michael? Ang link sa assignment 1. Assignment 1 ni siyang gina-open ko mo. Insakto man. Hi ma'am, may ask ko ma'am. Okay. Mag-open ka sang Google collab nga link. Biskan isa lang ka link, makita mo na tanan ma'am nga gidman Nga. na mga activities ng sang code. Magi man na siya ma'am. Sa collab. Sinong hambal subong man? Oo ma'am. Sa Ako ma'am ko studio. studio. Okay. Like for example, biskan isa lang to ka link sa activity namon, makita mo ang iban. Kay since naka-link amon account. Alang check ta. Kung i-share mo sa akon ang imo nga isa ka notebook. So for example, this one. Talagang ano ko ni si sir. Talagang. Boss, may klase ka, boss? Ano? Karon lang. Sige, tapos ang kulanay. Sige. Bye-bye. Okay, so pareho busy ni class. File, locate in drive. Di ba lagi naamo nyo nino kung na-save nyo na siya nga daan. Amo ni siya, limbawa, ordinary list square. Pwede nyo ni siya na ma-share sa akong direkta amo lang ni. Kung nyo lang shareable link or get link. Okay. Okay. Pwede mo man siya may isa-isa, ma'am, no? Yes, pwede siya isa-isa. Okay. Hay, kung gusto mo, timo share kay ma'am mo, tanan mo, timo nga folder. Folder share mo Gets nyo? About the collab. Dito, collab. Kung i-direct mo siya, ma'am, butang i-butang, i-paste bala, ma'am, sa internet. Ma-open mo siya ang collab. Ang ari. Oo, ma'am. Sige. Yung link. I-try na to, no? Kapihonin ni ma'am nyo, butang niya di-paste niya di sa isa. Ma-open direkta. May access permission. Amulan may challenging class kay basi may access ka mo. Pero may shareable link pwede sa kilid kag. Ariyo? Change. Okay. Oo. So pwede siya, no? Restricted abi ang iya subong mo. So, Wala ba naka-restrict to ako, no? I-check ko lang, ma'am. i-change nyo. Pwede ka mo kabalik gyapon sa file nyo, change nyo, imuon nyo nga editor. Okay, Or ma'am. imuon nyo ma'am nyo nga basic kung hindi ko maran, mala kung hindi ko editor, so dapat i-editor nyo ko. So, copy link. Amo na yung i-share nyo kay ma'am nyo, diri. Amo ni. Okay? So, ari klaso may share na.
Or pwede man kamo nga kaadtugid kamo sa locate in drive. Dayon i-share ko yung shareable link. Okay, in the case nga may ara kamo limbawa, pagid nga halimbawa, hindi ko na maran class mo. So for example, nagbutang ka di ka isabi ka ariyo. Di na gani. Ulam. Ari. Kay tungod may ibasahon pa ko nga isa ka data .csv tapos gin-share mo lang direkta sa akon halin sa collab nga amo lang niho nga share lang tapos wala mo ma-share sa akon ang data nga to .csv mag-run ako error na ay ang directory hindi niya na makita. So what are you going to do is of course butang nyo diri man mismo same directory ang inyo nga data file na tapos pwede ka mo diya ka add new folder. Okay, ari siya data.csv makita man siya kung gin-share mo man sa akon class tapos diri man siya timaran ina siya. Okay? Pero kung alien kung di mo yang ginbutang nga directory hindi na siya mag-run. So if mag-check ako class, I will let you know. Basi wala ang iban wala hindi include no. Especially in after this class, mahatag ko sang another activity or exercises in which it will involve a CSV file. So dapat kabalo ka mo kung paano nyo na i-share sa akon nga ara ang CSV file. Kung mag-run ko bala sang code, ma-fit siya bala na or ma-read niya bala ang aryo na. Okay, ma'am. Ma'am, ginaman gali, ma'am, naka-restrict. Gin-change ko na lang Okay, into then, anyone. no? I-change nyo kay basi mag-check ko bala tapos pinang isa-isa ko kumuka-chat. Okay na, ma'am. Thank you, Ang ma'am. obrahon ko bala ni wala ko yaga check pa na subong class kay focus ko sa resources no, sa inyo lecture resources. Ma-check ko na kung nag-midterm na or after midterm para makaobra ko grade na midterm grade. Okay? So, mamalaan ko lang na iya kung sino mga late kag mga ano kay ang VLE may cut off na mo. Nagalikramo na ang VLE kung ariyo late ka. Gahambal na siya or Ma'am, Ay, sa lami. activity 1 to bala, ma'am, let's ang wala. Do ano siya bala, ma'am, before deadline ko siya na last modified pero wala ko napindot ang submit assignment. May mga muna kasi ang concern ko to, ma'am. Can you add comment on that? Okay, ma'am. Para aware ako. Okay, ma'am. Sino pa gito si Michael, si Mr. Natividad? Ano imo problema to man? Lain sulod niya? Lain ang link? Actually, ma-download ko yung assignment. Tapos, for I know, ay, shit. Stop sharing man ako ng pindot. Ma-share lang ko, diba? Exercise 1. Okay. Change lang kita Exercise 1. Okay. Download submission. Okay man PDF button ko man gyapon. Galing ang link. Local link. Ay ho. Mali na Di ini nga local karon ma-error ni siya. Okay, so pwede ni siya nga kung sa local ka nagbutang, pwede ni siya nga kwaon yung proseso ko to kay inabla nga i-upload yung sa Google Drive. Okay? Or may isa ko black class naman ka nabalaan, madamo lang si ma'am yung nabalaan. Pareho. I can't learn. I can't learn. Ito ganing example, ito kagapon.
Sige, bear with me lang, anay. May isa na di ka pwede nyo ma-work mo. Example. Binder. Jupyter Notebook launch. May binder siya class. Siya, ang binder daw repository, ini siya. Part ni siya sa Jupyter Lab man gani. So it will allow you to work on Jupyter Notebook. Dugay, natunta lang. Para. Ang ari naman niya class, ang binder, try na to na. Nakadudam mo directory niya. Ay, naku na lang. Pwede man ka mo di ka create, no? Pag pwede nyo ni ma-share direkta. Pwede nyo man ma-download, no? So, pwede ito i-connect sa GitHub. Pero hindi na lang ito magpa-stress. Kaya basi mahinay pag ang inyo da nga, no? Collab na lang siguro. Pero kung gusto nyo mag-explore, ano na? Collab na lang. Focus na lang sa Kung ma-stress. Okay. So, sa collab na lang ka mo, Collab na lang kag drive. Kaya Ari, Abby, pwede ka mo mag-create di ka file. Pwede nyo mamadirikta siya sa akon. Kaso lang, basi, mas complex pagid ang process. Okay? Kaya dire, pwede ka mo ka-create folder. Okay? Kag dira nyo ibutang. Pero sa mga dasig lang siguro internet, kag laptop, ini siya. Okay? Para hindi na ka mo maano. Kaya basi, iyawan, mo click-click kay kag kung gamay ang screen nyo sa phone, challenge man ang gyapon. Okay? So, hindi na lang, no? So, pero for those na interested, you can really do. Okay? Natag ko ng link. Si kay Natividad, in your case, i-edit ko na siya, tapos i-revert ko to draft. Tapos, i-edit mo lang, try mo, tapos upload ka another. Tapos i-submit mo. Add ka din comment nga amo na okay. Saan nga ni deadline tas ni class? Today? Ma'am. Okay. So extension due. Karon pa man ni deadline niya, no? Iubrahan nyo lang nga daan. Ma'am, say mo kami problem ni Natividad, ma'am. Sino na? Last name? Yake, ma'am. Yaki? Ma'am. Good light type. Ma'am, excuse lang. Dahil lang unahunta na yung problema niya ni. Ano letter? Ma'am. Yaki? Ma'am. Ano eh? Ma'am. Angelic? Okay. Hindi na ko mag-grant extension. I-revert ko lang to drop. Next time hindi nyo na pag-ubrahon ng amuna. Kaya nga naman, pwede ni siya manghambal na ito. Kasi mali sa bat nyo to. Tapos kayo nyo na. Okay, ano pa? Sino pa? Mga no submission. Tara dyan, tumagday. Si Tulusa. Ang tanda ka dyan? Si Ganson. Si Estribasyon. Gardonia. Ma-check ko na next time sa attendance class ha. Basig ni hara sa inyo da nga malang nga ay nagsusulod sa klase ko. Okay. Sino pa ang may may concern? Pwede pa ka-send sa pwede nyo pa na ma-send liwat ang file. Sino pa may problema? Wala na? Ma'am, ako ma'am, Sulugastowa. Sulugastowa. Ano imo problema? Kay, madyo hindi ko,
Ang sa Google Drive ko bala mama, kay gin-upload ko siya sa Google Drive. Pero sang gin-try ko siya open bala ang file nga ginbutang ko sa may Word. Are? Naga-notepad siya. Are? Oo. Baway naman po yung access. Access request. Wait lang. Di, hawan ko naka-check la. So, subong pala nga daan. I-add nyo na ko ha. Para pag-access ko sunod, ari akong email add ho. What I mean to say is, hindi nyo man ako na ma-add class sa mga ano. So for example, i-modify nyo. Share with Google. Si ma'am nyo mag-ano kay si ma'am nyo yan, may harap Google Code na discount. Ari ho, pwede nyo i-add. Halimbawa lang niya, add nyo ko dumagaan. Tapos, ipwede nyo po isindan. Para at least mag-access ko next time. Feedback na niyo, mga Ano na? the feedback. Ano hambal niya? Akon nga, Mike. Sa mali, si sino gusto wa, gano'n kaon. Amo na ka feedback. Hindi, feedback. I-off lang na. So, i-add nyo ko na nga daan ng email add ko class para hindi na ko may permission mag-check. Okay? So, okay na ta? Okay na, ma'am. Thank you, ma'am. Sige. Ay, hindi na to kaina. Nag-access na ko permission. I-grant nyo ko, be. I-grant ko para matry ko. Ma-check ko ang imo. Ano? Na ma'am. Sige. Download. Open with collaboratory. Warning, this notebook was not authorized by Google. This notebook was authored by. It may be request access to your stored data to read. Run anyway. Okay na siya ma'am. Kay pag open ko, abi ka ginawa nagdiretso notepad. Okay lang. Are class o. Basta naka-file extension ni siya nga mo niyo. Basta may ara kung ma-access ko sa internet, ano na siya, matag na siya sang i-load niya gina niya. Okay? Okay. You don't have to worry about it. Basta you have a correct extension. Kay ang IP Y and B, maran na sa Google Colab or sa Jupyter Notebook. Maran ko na. Okay? Okay na ta? Yes ma'am, thank you. Okay. Kung wala ka mo abi editor class, ano yun? Paki-off ba anay? Gusto nga, please. Paki-off ang mic. Kung wala ka mo sang, ako labi may PyCharm ako, this is a Python editor. Kung i-open ko na, excuse me. Biglayan ka mo na yung magbasa galing sa kwan. Okay. Run. Continue. Ipaset up yung pani sa akong class. Anyway, so kami ari ko na yung editor nga mo ni maran ko na. Ang inyo abi wala ka mo da sang default application nga makabasa sang IP Y and B. That's why gina-default niya nga notepad. Okay? So I think okay man na siya class. Maran ko nag-code nyo.
Okay, any more concern? No more, ma'am. Wala na? Okay. So, you give me 10 minutes. I will upload the exercise 2. Okay, regarding data preparation. Okay, so submission will be tomorrow, tomorrow midnight. Okay, so that's all, class. Let's next meeting we will be discussing about regression. Okay, see you next time. Bye, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Bye, Bye. ma'am. See you. Bye, class. Remove na Bye-bye. lang po, ma'am. Bye-bye. Wala ko mauna. Ako na tintas ba?